nin maswerteng Cash winner mo yan ang pagkaldaw. 5,000 pesos tabi ni mga ka-aksyon. Ayan. Nahiling mo sa tambyulo ko naman, partner. Ayan. Ano daw kung mag-request kang magpag-ibok kita ka ito? Simple yun lang. Oo, ipatong salit ka lang. dyan, oh. Dyan lang, oh. Pwede man, partner. Oo, magayunon sa pagkagibo. Aram mo baga, partner, there's always a room for improvement. Yes. Ayan. So, Sumanggi ko lang ito ginibo. ay, Natambyulo ito. diba, yung kaya palang partner, nagralamaw ka biyo, kasubago ta. Ginibok itong tambyulo. Nag-aga ka ki... Nag-welding ako. Ano ko. Tapos nagpurma ka pa ka to, partner, nagpurma pa na ako. screen. Very good ka talaga. Uya na! An sa tuyang, pirang niya? 5,000 pesos! Labi ka swerte manggang taong ini. Yan! 0951 0951 390 390 7269. 7269. Merry Christmas sa taga-Tabaco, si Jingle Borromeo. Oh, jingle! Bagay-bagay, partner, sa Jingle, Pasko. jingle bell. Jingle! Iyo, swerte talagang Gari pangalan ba niya. kung manini jingle, partner? Ano? Jinx! Jinx. Oh. Jinx. Una ko jingle. So, L niya, nagdukot, partner. Jinx. Jinx. Aha. Una ko jingle. Dali-dali unta na napapa-jingle na pati ako. Kanta na mo ng Jingle Bell. Jingle bells, jingle bells, jingle all Ay, the mali way. na pagkapon sa mga parantabay All niya the to via time. Radyo Ragon. Ang kantang inipig ato sa indo ni partner. Jingle bells, jingle all the way. Oras na sana mga tugang ang pigbibilang. Pasko na! Pasko na naman. Ay, naku, parang ayaw ng 5,000. Redial kita, partner. Parang ayaw ng 5,000. Let's give her another chance. Isang tawag pa. Pag hindi ka Ayan, sumagot, lilipat ito ang sa iba. 5,000 pesos mo, Jinx Borromeo. Kung si man tabi nakakadangog, pwede man tabi nindong tuktukan si Jinx sa indang harong. Ay! Jinx! Maray na hapon! Hello, good morning po. Good morning sa kang bansa ngunyan. Taaga pa sa Indo. Hey, ma'am, yung taga-tabago pa ako, madam. Oh! Hapon na! Aga pa dyan sa Indo? Hindi mo tawago, hapon, alas 2. Alas 2, Alas hapon dos. hapon. Okay. Oo. Jinx! Anong tunay mong pangalan, Jinx? Ano po, madam? Cheryl Burcoso Borromeo. Cheryl Morcoso Borromeo. Borromeo! Taga sa Inka, Cheryl Morcoso Borromeo! Taga-tabago, Tabaco City tayo, Tayhi! madam. Tayhi, Tabaco. Oh, Tayhi. Anong... May agum na, daraga, balo, may love life o ano? Sir, single. Single! Ay! Single and ready to mingle. Dahil pa nagkakanamit. Ay, ano na, ma'am? Dahil na pwede magkimingle. Anata! May nagbabawal? Ay, dahil ma'am po, madam. Kundi, ano na? Dahil na available, madam. Nata ito. Basta, madam. Single basta. pero they available. O, sige, They it's your available. choice. Sige. Sige lang. O, decision mo yan sa buhay, May Jinx. mga aki na? Dahil ma'am po agi, sir. Pero nagigibo. Ay, ikadakol, sir, pamangkin. Okay. Ay, Jinx! Bistado mo, hindi ko nata kami nagapon sa imo. Ano po, bisado mo po kamo, madam. Sisay! Sa ako bikol po ini, madam. Ayan, congratulations, Jinx! Ah. Nanggana kanin! Ay! 5,000 pesos! Ma'am, kaipuan ko po talaga yan, madam. Ano? Kaipuan ko po talaga yan. Ito pang maintenance ko, madam. Buda pang, ano po, sa mga pamangkin ko, madam. Pang maintenance na ta. Anong ilang mo? May ikaw po, madam, na ano baga yung, acidic po, madam. Ah, Oh, okay. regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan, congratulations, Jinx! Anong masasabi mo sa ako Bicol? Nakulang salamat po sa Ako Bicol kang party list. Number one ko po sa pamilya ko, Ako Bicol party list. As in, kay Congressman Saldic ko. Nakulang pong salamat dahil actually po, first time ko po nga sino ba nga mag-intera po baga. Opo. Pero napili po ako nindo kaya nakulang po talagang salamat po dahil may pang-maintenance po ginagawa. Ayan! Ayan, Para sa imo congratulations, talaga ini, Jinx. Jinx, tabi. Ayan, congratulations! Alat-alaton mo, Jinx, may maapod sa imo kung paano mo makuha ining 5,000 na regalo ni Congressman Saldico. Opo, sir, po madam. Thank you Opo, po. mabuhay ka! Mabuhay. Bye-bye! Bye-bye.